What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. So for today's video guys, nandito tayo sa Capas Public Market or sa mismong tapat ng San Nicolas de Tolentino Shrine dito sa Capas Tarlac guys. So makikita ito na seafood to go sa pinakaharapan na or tapat mismo ng Jollibee Capas guys. Ito siya, papakita ko. Yun na Tarlakeños, later titikman na natin yung seafood cajun ng seafood to go guys. So for only 150 pesos guys. Check natin kung sulit na sulit ba yung 150 pesos natin. And then nag-offer din pala sila ng mga party tray. Good for 10 to 12 packs guys. Ito siya. So good for all occasions. So kung lahat kung may occasion kayo guys, order na kayo ng seafood to go Cajun. So murang-mura 800 pesos guys. Biruin mo yon. Mostly sa mga nakikita kong nagtitinda ng seafood Cajun is medyo mas mataas yung price nito. Mura pero check natin later kung sulit ba yung seafood Cajun ng seafood to go. So ito Tarlakeños, so check natin kung gaano pa karami yung sinaserve na seafood Cajun ng seafood to go. So for only 150 pesos guys, mas satisfied ba tayo sa seafood Cajun nila? So check natin guys, tara. So ito guys, ganito karami yung seafood sinaserve nila dito sa seafood to go guys. So meron siyang corn and then shrimp, squid, and then yung taong, and then syempre yung alimasag guys. Ayan siya. So papakita ko sa inyo guys paano siya luluto. Ito yung nagpapasarap, yung Cajun sauce niya tsaka yung garlic. So hey guys, so kita-kita nyo amoy pala nung Cajun sauce. Sulit na guys. Ang dami niyang garlic. So yung Tarlakeños, luto na yung seafood to go, yung seafood Cajun natin. So ganito kalaki yung lagay nila, yung tab nila guys, for only 150 pesos. Ayan siya guys, punong-puno. Alright. Salamat po. Thank you. Yun Tarlakeños, bali titikman na natin yung seafood Cajun ng seafood to go guys. Ito siya, for only 150 pesos guys. Kitang kita nyo naman, punong-puno yung pinaka-tab. So ito siya guys. Saan na natin, papakita sa inyo. Yun guys, samoy pa lang siguradong mapapa-extra rice na kayo. Yun. And then yun pala, bali available sila sa per tab 150 pesos, and then may available din silang party tray guys, 800 pesos. Tanong ko lang sir, yung party tray mga ilang tab yun? Party tray, ano siya, 5 tab. So yun guys, almost 5 tab. So sulit na sigurado. Kung may okasyon kayo, pwede kayong mag-order ng party tray nila dito sa Seafood to Go Capas Branch. Open sila guys 4 PM until 8:30 PM guys. So titikman na natin siya. G! Una syempre lalagyan muna natin siya ng pinakasarsaw, yung Cajun sauce. Per tab nila guys, or yung 150 pesos, kung titignan mo siya, for me is nasa 2 to 3 packs siya.
kung hindi kayo ganun kalakas kumain. Pero ako, dahil seafood lover ako guys, for sure, kahit ako lang mag-isa maubos ko to. G. So yun, bali may squid siya. And then may tawong. And then meron din siyang shrimp guys. And then ito, may available din siyang alimasag. Yun, and then syempre hindi mawawala dyan yung corn nila. Syempre ito yung nagpapasarap sa seafood Cajun. So let's G, titikman na natin siya guys. Unahin natin yung pinaka squid. Yung sarsa pa lang no, Tarlaqueños, sobrang sarap. For sure, mapapayak sa rice ka talaga. So talagang unang subo ko pa lang, masasabi ko na sulit yung 150 pesos nyo guys. Napaka generous nung serving ng seafood to go. So yun guys no, puntahan nyo na dito sa Capas Public Market, itong seafood to go Capas branch guys. So next natin titimang guys yung alimasag nila. Ito siya. Ang sarap Tarlaqueños. Grabe. Alam mo yung ano, ang dami ko na rin tinikman na seafood Cajun no. Makukumpara mo siya sa ibang seafood restaurant guys. Yung lasa niya is andun na siya guys. Sumasabay siya dun sa mga seafood restaurant na nagsaserve ng seafood Cajun guys. Ito 150 pesos guys. Makakatikim na kayo ng seafood Cajun na pangmalakasan talaga guys. And then yung nga sabi ko, sobrang dami niya. Ito siya guys. So mapapalaban na ako kahit ako lang mag-isa dito. Yung guys, no, yung seafood to go, bali nag-start siya sa Pampanga. So ngayon, ang dami ng niyang branches sa mismong Pampanga nga. And then guys, dito sa Tarlac, ito nga, meron na siyang branch mismo dito sa Capas Tarlac. And then yung isang branch guys, makikita nyo sa mismong Kantong Pag-asa, sa tapat ng Cindy's. So malapit lang siya doon sa mismong 7-Eleven guys. So sa mga lahat ng taga Pambanjan, pwede nyo rin pasyalan kung ayaw nyo mapalayo dito sa Capas guys. Taga Bamban kayo, so pwede yung pasyalan yung seafood to go Bamban branch nila sa harap ng Cindy's. Malapit lang sa mismong stoplight or 7-Eleven guys. So yun guys, no, sabi ko nga kanina, siguradong extra rice kayo sa seafood Cajun ng seafood to go guys. So ito na yung extra rice natin guys. So lalagyan ulit natin ng Cajun sauce guys. So yung pinakasarsa ng seafood Cajun. So ito siya. Another squid. Yun guys, open pala for franchise itong seafood to go. And then guys, huwag niyong kalimutan pasyalan yung Facebook page ng seafood to go Capas branch. So ilalagay ko siya dito guys, papakita ko. Dalawin nyo guys, and then i-follow nyo na yung pinaka Facebook page nila. So baka magkaroon sila ng upcoming promos para updated kayo. And then guys, huwag nyo rin kalimutan yung second branch nila, yung Bamban branch. So ilalagay ko rin dito guys, kapakita ko sa inyo yung Facebook page nila. Follow nyo na and then like. Mga ka-seafoods dito sa Capas Tarlac, inaanyayahan po namin kayo na pumunta dito sa Seafoods to go Capas Tarlac branch. Ayan, bagong bukas lang po kami, kabubukas lang namin kahapon. For advance order, pwede po kayong mag-call or mag-text or mag-message po sa aming Facebook page. Ayan, tingnan nyo po dito sa baba. Ayan po. So mga kapasenyo, inaanyayahan po namin ulit kayo na pumunta at dumalaw dito sa aming Seafoods to go Capas Tarlac branch. Yun na lagay nyo. So hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then guys, share nyo na itong video to para malaman ng mga kababayan natin dito sa Capas guys, itong seafood to go Capas branch.